So today, in this video, I will show you how I learned drawing from reference. So ngayon, isi-share ko lang sa inyo yung mga tutunan ko about these past few days na nagpa-practice lang ako. Kasi nga, medyo busy ako sa modules ngayon, so gumawa muna ako ng simple tutorials about sa process lang. So, let's get to it. So usually, ang una ko talagang ginagawa is nagda-download lang ako ng mga pictures sa Pinterest ng marami. Pwede din sa Instagram. Sa pagpili naman ng mga reference guys, ang pinipili ko lang pagpokusan na practicing ay more on women. Basta mag-download kayo ng mga reference na depende sa inyo kung gaano karami. And then in the meantime, saka na kayo mamimili sa gallery nyo kung ano ba i-drawing nyo. As well guys, kapag nag-sketch kayo, lagi nyo tatandaan na sanayin natin ang sarili natin sa pag-freehand. Kasi as a days now, nasanay tayo sa pag-grade para sa outline natin. Wala namang masama sa pag-grade. Kasi as of May, ginagawa ko yan for my commission. So, ililimit lang natin ang sarili natin sa pag-grade. Kasi kung lagi kayo mag-realize sa grade, hindi kayo masasanay sa pag-anatomy. So, I really recommend na mag-practice kayo by freehand kasi late ko na din natutunan yung pag-anatomy. So, sa ginuguhit ko ngayon, ang isa sa mga importante kong ginagawa bago ako magsimula mag-drawing is anong style ba yung gusto nyong i-apply or gusto nyong practicein. Importante na meron kayong inspiration na artist na gusto nyong gayahin yung style. Ito ay inspired kay Sam Daw's art kasi I really admire his work, lalo kapag digital art. Kasi super fan din ako ng mga digital artists dyan. Ayun, ang kaso lang wala akong pabiling gamit kagaya ng iPad or laptop
Only cellphone ko lang ang gamit ko ngayon pang vlogging, so tiis-tiis muna in traditional way. So basically guys, importante din sa pag-sketch katulad ng ginagawa ko ngayon is mag-apply kayo ng konting loose lines. At huwag kayo gaano may stress kaka-sketch kung hindi naman nakuha yung reference. So okay lang yon. Kasi para ka din bumubuo ng sarili mong character dito. Basta na-i-apply mo yung structure ng face at alam mo yung bawat proportion ng bawat isa. So, huwag kayo gaano mag-worry kung hindi nyo masyado nakuha yung reference nyo.